Today, magtatapos kami ng face mask. So, ito na yung mga nagawa ni Auntie. Then, show lang namin how to do it. Ito ang kanyang Juki. Ang Juki ni Auntie. Pattern natin. Manipis siya. Ito yung pattern namin, medium. Medium ang gagawin natin. Medium. Anong size nito? Ayan. Oh, Ayan. Ay, 4 and 3 4 and fourths. 3/4. Okay. Yung pinakahaba niya, ayan. 6 Yeah. inches yan, no? 4 inches. Tapos dito, may lagayan dun sa may tenga, 2 and 1/4. Okay. Nandito yung aming Pin. pin at saka tailor's chalk. Tailor's chalk ang tawag. Oo, tailor's chalk. Okay. So, may nabanggit ka before, no? Pwede ang sabon. Pwede rin ang kandila. Tapos, mag-mark ka lang. Tatak niyan. So, dalawa na siya. Di ba magkayakap Oo. na siya? Oo. So, dalawa na siya. Dalawa na yan. Kailangan i-join natin yung magkabilang pinaka-round niya. Kailangan mag-lock para hindi mabusbus. Okay. Isang pan lang ng pressure foot ang pinaka-allowance niya. Kailangan. Ano mo siya? Pinagdugtong. Okay. Pinagdugtong mo. Doon na naman tayo mananahi sa wrong side. Wrong side yan. Basta wrong side palagi. Tapos, join na lang natin sa right. Yung isa nasa right side, yung isa nasa wrong side. Okay. Right side to wrong side. Saka yung edge niya, may point dito sa dulo, kailangan parehas. Okay. Yan. Join natin ulit. Nagsiserve na lining yung isa pinaka-right side niya. Baliktaran. Tapos, i-check mo palagi kung parehas. Yan dito may open para pag in-invert mo, binalikan mo, madaling baliktarin. Pagdating sa dulo,
i-attach mo yung elastic para doon sa may hawakan niya o tenga niya. Ay kakabit sa tenga paloob. Para pag in-invert mo, mas madali. Ayan. Kailangan naka-align siya sa tela. Tapos ilalak mo ulit ng ilang 2 times para hindi natanggal yung elastic. Insert natin ganyan, tapos sa loob siya. Kailangan naka-align. Tapos ilalak mo ulit. Pagdating sa dulo ng elastic, tatahi ulit. Saka yung mga sewing aids niya, kailangan inverted siya, magkabilaan. Lalagay ulit yung isang elastic sa dulo. Tapos sa loob din. Siguraduhin mo na hindi nagbubuhol, yung nasa isang line lang siya. Pag ginanyan mo, straight lang siya. Tapos, pasok mo. Lalak mo ulit. Kailangan may allowance ka rin dito para sa sewing. Pinaka-sewing. Ayan, nilak ulit. Kapahiin. Mag-iiwan ng mga 1 inch na open sa sewing area na. Lalak mo. And tapos na. Invert na natin. Kailangan dito sa dulo niya, dahil parehas pointed, kailangan i-align mo ng medyo round. Para pag in-invert mo, maganda yung pinakalapat niya. Yan. Ito na yan. Tsura niya. Pinaka-appearance ng face mask na ginawa natin. Sa pinaka-open niya, dito ka mag-invert. Ihilain mo yung elastic sa loob. Kasi nasa loob yung elastic natin. Ayun o. Ayan. Hihilain mo ganyan. Tapos, para lumabas yung isa. Ayan. Siguraduhin mo na pag hinila, hindi matatanggal. Kailangan i-top stitch mo para mas matibay. Top stitch po natin para matibay. Ayan. Kailangan, konti lang allowance niya. Pinakadulo niya. Ayan, para pare-parehas. Ito yung pinaka-open niya. Kailangan ito nakasealed, nakasarado, naka-close. Ayan. Ito yung pinaka-close. $116 lang ang pinakatahi niya. Sa may ilong, kailangan naka-curving siya pag tinap stitch mo. Tapos na. Ito, tingnan natin. Ito na po yung is ng face mask na ginawa natin. Ayan ang appearance niya. Ayan o, yung top stitch niya sa dulo para maganda yung pinaka-appearance ng face mask. Ito na po ang pinaka-finish product ng face mask. Try po natin. Ito po ang pinaka-finish product ng face mask namin. Ayan. Okay na po. Say bye!